Pasalubong po, Oo, sige, bilang kita, anak. Anong gusto mo? Okay po. Sige, go na. lang. Malilate na ako sa flight. Bakis ba? Ba't nagmamadali? Malilate nga sa flight, tapos may iwan ako. Ano? Ano oras flight mo? Oh. Anong oras flight mo? 10 Nakita o'clock. ko. Dapat 2 hours bago May online check-in naman. Nag-check-in ako online para safety lang. Sinong katagpo mo doon sa airport? Sinong mag-goodbayan mo doon? Sino makatagpo? Sumukay. Kanino ka magbababay doon? Ba't ang aga? Ba't ayaw mo kaming maghatid doon ni Jinjin? Maghatid kayo. Tapos magta-taxi pa kayo pa uwi. Mapapagod lang kayo. Ano naman. Matagal kami din nakikita. Kung totoong wala kang ginagawa, 4 to 5 days lang eh. Sige na. Maadto na ko. Bye-bye. Sige na. sabi ko sa'yo eh. Na. Bakit malamig yung kiss mo? Ba't walang feelings? Parang galit. Oh, yan. Okay na. Napilitan na. Sa'yo na yung kiss mo! Napilitan lang.